Hello guys! Welcome back to my channel. Ganito po pag fill up ng ating tax info sa Adsense. Open mo yung Adsense account mo and then i-click mo yung may nakalagay kasi sa taas manage tax info and then add tax info. Ibabalik ka ni Google doon sa iyong main login. So login ka uli. Then dito, tatanungin na kung citizen ka ng US or individual ka. So, ako individual YouTuber, individual po yung pipiliin ko dyan. And then, kasi hindi naman ako company, individual, and hindi po ako citizen ng US. Yan. Hindi ako resident ng US, so no. Tapos ngayon, lalabas yung form. So, yung pinakauna na form, yun ang i-click mo. And then, when you click that one, lalabas naman yung pangalan ng individual. Yan po yung name ko. Then, hanapin natin yung ating country. Ayan. Hihingan tayo ng TIN or yung tax identification number. Hindi po tayo makag-complete ng tax info na form na ito if hindi po natin i-input yung ating TIN dito sa Pilipinas. Ayan, and then after that, hihingi na yung iyong address. So, fill up mo lang, complete yung iyong address hanggang sa matapos yan. Tinakpan ko lang guys for masyado kasing personal na. Kaya, medyo tinakpan ko. Pero ang nakalagay dyan is yung address mo, kailangan ilagay mo siya dyan. Ayan. Tax treaty. Ganito po ang pag-fill up ko. Yung Adsense, motion picture, yung copyright na yan, yung 3 boxes na yan. Yung 3 job ba yan or yung pinagkukuhanan mo raw ng income, kailangan i-click. So, na-click ko yung 3 and then pinareduce ko yung mga withholding tax. Yan, bali guys, kailangan i-click mo yung 4 na naka-blue line para ma-check mo if tama ba yung mga na-input mo doon na information mo. Click mo lang yung box na confirm mo na tama yung iyong mga in-input and then mag-next ka na. And then, dyan naman, hihingi na yung iyong
legal name, yung tunay na pangalan. Kagaya kanina, yung sa umpisa, may pangalan, input mo rin dyan para sa pag-issue nila ng certificate or certification. Ayan yung form na submit ko na status approve. Ayan po yung mga na-click ko kanina ng mga withholding tax rates na nireduce na claim sa tatlong income base. Basta yun. Then after that, go to your email. Nandoon, pinadala ni Google Adsense yung status ng iyong tax info. Ganyan lang guys, kabilis at kadali po mag fill up ng tax info doon sa Google Adsense. Yan. Sana po nakatulong po itong video sa pag-fill up ng ating tax info doon sa Google Adsense.